Bakit mo siya binibigyan ng sakit sa tiyan? Hindi ako nakikita. Ano? Hindi niya ako pinapansin. Di ka niya pinapansin. Anong pangalan mo, kapre? Sa mundo nyo? Di ba may mga pangalan kayo? Wala akong pansin. Saan ka banda nakatira sa bahay nila? Sa bahay nila, sa gilid ng bahay nila. Sa gilid. Anong puno yon? Wala. Mangga. Di ka niya nakikita. Eh kasi ayaw mo magpakita sa kanya, kaya hindi ka niya nakikita. Eh ba't ayaw mo magpakita? Takot siya. Takot siya? Eh gusto mo ba magpakita sa kanya? Hindi na. Alis na ako. Mahal mo pa siya? Hindi na. Dati? Dati. Hindi na. Gaano mo kalaki yung pagmamahal mo sa babae nito? Hindi na bata siya. Simula bata pa siya? Doon ka na nakatira? Lagi mo siya nakita? Oo. Sige. Tanggalin mo yung nilagay mo sa tiyan niya. Ano nilagay mo doon sa tiyan niya? Init, lamig, init. Init lamig. Anong mic ang ginamit mo dyan? Init lamig. Anong ginagamit mo? Hangin. Hangin. Sa hangin. Init lamig. O tanggalin mo. Di ba mahal mo siya simula bata? Oo. Eh bakit mo naman siya sinasaktan? Wala na yung papa niya. Wala na yung papa niya? Nasaan yung tatay niya? Bakit kaibigan mo yung tatay niya? Hindi. Sige. Putulin ko na lang kaya puno mo. Alis na ako. Tanggalin mo man yung lahat din iniiwan mo sa kanya. Nagagalit ka sa akin? Sasaktan mo ako? Hindi ka tama. Sorry. Huwag kang humingi sa akin ng sorry sa aking Panginoon na Panginoon mo rin na si Kristo. Sorry. Alipin ako ng Pangong Jesus Nazareno. Naintindihan mo na? Mga alipin kami. Mabababang uri lang kami mga alipin. Naintindihan mo sinasabi ko? Kalasin mo lahat yan muna. Papakawalan kita bilang alipin ni Yesu Kristo. Tanggalin mo lahat yan. Kapalit ng iyong paglaya. Siguraduhin mo na hindi ka babalik dito. Naintindihan mo lalaki? Oo. Paspasin lahat. Tanggalin lahat ng sakit niya. Kapre ko eh. Kapre. Tawag sa mundo nyo, kapre ka. Kapre. Gaano ka kataas? Malaki. Sa gilid ng bahay, sa gilid ng bahay, kanan kaliwa, sa harap ng pintuan nila, sa gilid ng pintana nila, papasok, palabas. Sa likod ng bahay nila. Sa likod ng bahay nila, sa punong mangga. Mangga. Sige. Simula bata pa lang siya, nakikita mo. May gusto ka sa kanya. Ngayon, wala ka ng gusto. Bakit tayo mo na siya? Okay, sorry. Huwag ka nga sa akin humingi ng sorry. Sa tao na ito. Sorry. Kasi binibigyan mo ng, init lamig sa tiyan. Hangin. Sorry sa'yo. Sorry. Hindi ko na kailangan magpakilala sa'yo. Sinabi ko lang sa'yo, alipin ako ni Kristo. Mababa kaming uri. Naintindihan mo? Tanggalin lahat yan. Ubusin mo lahat, ha? Sorry sa papa niya. Bakit ka nagsasorry sa tatay niya? Sumakit din siya niya. Sumakit din ang tiyan niya? Sino nagbigay ng sakit? Madami kami. Madami kayo. Bakit mo binigyan ng sakit yung tatay niyo? Ay, tatay niya. Mabait. Binigyan niya ng sakit, mabait. Sobrang bait. Eh, bakit yung binigyan ng sakit? Marami kayo. Bakit mo nga binigyan ng sakit ng mga katropa mo, mga kaibigan mo, mga kalahin mo? Bakit mo nga binigyan ng sakit? Anong dahilan? Mabait siya. Sobrang bait niya. Eh, bakit mo nga binigyan ng sakit? Tinatanong kita, bakit mo binigyan yun ng sakit? May nasaktan siya kasama ko sa likod. May nasaktan siya na kasama nyo Sa likod. sa likuran. Kaya pinagtulungan nyo. Ilan kayong nagbigay ng sakit sa tatay niya? Dami. Lima na ko. Malalaki din. Malalaki rin. Kabayo. Parang kabayo. Mga tigba lang. Sa likod ng bahay nila. Din sa loob. Nasaan na tatay niya? Patay na. Eh, gusto mo, patay na lang kita. Nandun pa yung mga tigba lang. Lumipat na. Ilan na lang kayo? Ako. Ako na lang. Wala na nakatira. Bakit sila nagsilipat? May dasal. May nagdasal. Eh, ba't ka natira? Kasi sila lang yung nagbigay ng madami sakit doon. Sa Sa lalaki. sa
Sa lalaki. Eh, parurusahan kita kasi kasama ka dun. Hindi na ako dito. Alis na ako doon. Alis na ako sa kanila. Alis na ako doon. O, tanggalin mo muna yung sakit sa kanya. Ito. Ito. Bilisan mo, yung hangin na maliit. Tanggalin lahat. Tanggalin, ha? May kasalanan ka sa hari nyo. Naiintindihan mo? May kasalanan ka sa Panginoong Kristo. Kasabwat ka rin. Isa ka rin nagbigay ng sakit eh. Naiintindihan mo na? Pero, hindi ko pa lalagpasin ang ginawa mo. Alam mo, batas. Jesus sa sinagbanahaw, sa bato ng taglay sa aking puso na may kapangyarihan ni Jesucristo, lumabas kayo sa aking puso at katawan. Ibigay ang parusa na nararapat sa kanya. At alam niya yon. Nagkasala ka sa batas ng espiritual, dapat kang gapusin. Naintindihan mo? Ang magpapasya nito ang iyong hari. Dalhin siya sa mundo nila. Sabihin ang kasalanan niya. Sa araw na ito, pinapadala kita. Pitpitin siya. Pinto may kamay niya. Patatawarin sana kita sa bigay mo ng sakit. Kaso, may ginawa ka sa mundo ng kanilang ama. Alam mo, batas sa espiritual. Tapat kami sa aking ama. At alam mo yan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, pinarurusahan kita sa pangalan ni Jesucristo. Amen. At bipitin siya sa pangalan ni Jesus. Amen. Muli siya magnetiko. Ibalik siya sa mundo nila. Ano paramdam mo? Magang mabigat? Ha? Nakakahinga ka na ng maluwag. Wala nang init sa tiyan mo. Malamig. Saan ka galing? May nakita ka madilim maliwanag. Saan ka nagpunta? Patay na ba tatay mo? Kailan namatay? 2015. Anong kinamatay ng tatay mo? Sabi mo ng mga doktor, meron siyang cancer. Cancer? Ako kasi nung pinakita nila na inoperahan yung papa ko. Kasi wala siyang kasing bisyo, hindi siya umiinom ng alak. O sige, kwento mo. Wala siyang bisyo, inoperahan siya, sa bituka. Nung pinakita sa akin yung tiyan niya dito, malinis, red na rin. Kaya hindi ako naniniwala na may cancer siya. Kasi Wala siyang cancer ang tatay mo. Pinatay siya ng mga tikbalang at kapre. Dahil meron siyang ginawang puno na pinuputo niya siguro. Nabulabog niya yung mga tikbalang. Kaso, nagpadasal ba kayo doon sa bahay niyo? marami na doon kumpay na pinagpadasalan. Anong sabi ng huling sinabi ng doktor bakit hindi makita ang sakit niya? Wala, ano na po yun, ang natatandaan ko na lang po yun. Basta sabi po nila, para daw may bubble gum sa tiyan niya eh. Parang may bagal gum. Bubble gum lang, yun daw po yung cancer niya, sabi nila. Yun lang. Tapos, operahan po siya ng November noon, 2014. Tumagal lang po siya hanggang March. Hanggang sa nabenta namin lahat. Dati po medyo maganda yung buhay namin kasi masipag yung papa ko. Medyo siya po. May junk shop kayo. Naintindihan ko na yung kwento ng ng kapre. May kinalikal yung tatay mo. Lahat ng mga maligno, engkanto, maligno, nabulabog niya. Yung tatay mo talagang walang sakit. Kung dinala siya sa albularyo, magaling na sana siya. Kaso naidala siya sa medisina, wala tayong magawa. Kaya binuksan yung bituka niya, wala makita. Ang pumatay ng tatay mo, ang mga engkanto. Sinabi ng kapre sa yung pamamagitan ng iyong spiritual. Dapat ang tatay mo buhay pa ngayon. Una-agapan siya sa spiritual. Pinalagan namin kasi baka ayaw lang. Okay na. Ano pakiramdam mo ngayon? Parang lumulutang. Lumulutang ka na? O
O, di lumipad ka na. O, uminom ka man ng tubig. Pawis na pawis ka, punasan mo. Nakarating ka sa dilim, wala siyang alam sa sinasabi niya. Gumagaling spiritual niya. Ipagdasal mo yung tatay mo. At pinaghiganti ko ng espiritu ng tatay mo. Kaso, awawa yung nahuli. Kasama siya, kasabuat, wala akong magawa. Iba ang labanan sa espiritual. Saan ka nakapunta? Madilim lang? Madilim po siya nung una, tapos may liwanag na konti. Sa gitna po. Maliwanag na konti. Sa gitna po. No, ngayon, anong pakiramdam mo ngayon? Nakakahinga ka na. Papalakpakan mo si Papa Jesus na wala na yung sakit ng tiyan mo. Sigurado ka, sundutin mo ang tiyan mo. Masakit? Hindi mo. Mabigat lang, a-process na lang yan. Pero sa tiyan mo, wala na yung ano. O, inumin mo lang kung ano yan. Chard! I-alignment dito maigi. Wala na yung boyfriend niya. Sabi ko na nga ba, may boyfriend siyang maitim. O, paalam ka na. Nakapagkaganti ka na hinagantihan ko na yung tatay mo. Sana buhay pa siya. Sumalangit na walang kaluluwa niya. Anong pangalan niya? Roger Apoon Gabino. Mamaya na, tapusin mo muna sarili mo. Yes. O, paalam ka muna rito sa video mo. Taga saan ka? Zambales po. Zambales. Sabi po namin kayo sa Pasko ng Pagkabuhay doon. O, mega shoutout. Thank you. Sigurado. Oh, hindi ka na ngayon tikbalang pati kapre. Lakad. Tingnan mo kung anong pinagkaiba. Yung tingnan mo sikmura mo. Nawala na yung sakit. Pati sa ulo mo. Wala na. Kanina po bago ko gamitin parang may apoy mahapdik na. Bago ka gamutin dito isa lang, parang may apoy. Sabi kasi ng kapre, nilagyan niya daw ng hangin niya na mayroong apoy. O tama, parang may apoy ka. Ngayon ulo mo wala na. O salamat kay Kristo. Paalam ka na. Dito. Bye-bye. O yung asawa mo, ano paramdam niyo, sir? Magang na, biglang gumang. Yung asawa mo, najajablo. Yung anak mo, naduduwende itim. Ano ba yan? Pamilya kayo mga elemento. Magdasal kayo ha. Hindi ka na nagdarasal, lalo to asawa mo. Mababang spiritual, jablo na pumapasok. Sige. Paalam na. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Magpasalamat kay Kristo. Magsimba kayo ha. Okay.